ko na siya. Singapore River. Pakita ko sa inyo. Here. Ito pa. I forgot kung ano yung name ng mga balls. Pero I think 2016, 2017, I've been here. Let me check. Let's check. Singapore River Walk. This is, I don't know. Nice. Those are the Baet Kuan stainless steel. Nagulat ako, si Jose Rizal. Ganda dito. Ganda. Ito basta around 2016, 17, mga ganun, 18. I've been here. Nakalimutan ko yung name. So ngayon, na-record ko na siya. Hahaha. Nakikita ko na siya.